Ngayon po, ang magtuturo ko sa inyo ay isang tutorial kung paano gumawa ng vanishing effect sa inyong mga video. Maasa ako na ito ay makatutulong lalo na sa mga bagong YouTubers. At salamat sa lahat po ng mga nag-subscribe ng video ko at mga nanonood pa tuloy ng aking mga video. Para doon sa mga hindi pa nag-subscribe, you may subscribe now. Now enjoy watching my video. Duplicate natin yung video clip para ipakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung steps for vanishing effect. Ang importante dito ay ang paggamit natin ng steady camera. Gamit tayo ng tripod at kailangan nakapokus in one place. That is the very important tools we have to use in making this vanishing effect in this video. Now, kailangan natin dito ay trim yung the last portion ng pagba ng kamay. Titrim natin yung pag-alis ko sa silya. Yan. Trim natin yung left of the playhead. Ayan. Tsaka, ayan, titrim uli natin yan, titrim din natin yung portion ng paalis. Ngayon, balik tayo doon sa para testing natin kung anong resulta. Test natin, i-play natin para tingnan malaman natin yung resulta ng ating ginawa. Yun, disappear na, okay na.